guys, nandito ako ngayon sa kalsada. Hinihintay ko ang motorcade ni BBM. Sulit BBM supporters. Sigurado na yan. Sigurado na. Shoutout sa mga BBM supporters. Dito po sa Malasigi, Pangasinan, dadaan ang motorcade ni BBM. Tara, abangan natin. Ayan na po si Bongbong motorcade. Siya yung tao na inyong dinitahan, kinamuhian dahil sa pangalan niyang daladalay hinusgahan. Kinilala siyang anak ng diktador ng Pilipinas dahil sa maling limbag ng aklat na nagpamalas ng kabulaanan. Siyang bumulag sa sambayanan, ngunit kahit na ganun, kailanman di siya lumaban. Katangiang natutunan niya sa kanyang ama na lagi magpakumbaba, at yun ang kanyang ginawa. Kahit sa kaloob-looban niya sakit ang pumupunit, sa tuwing nadidinig lahat ng mga panglalait na paulit-ulit yung binabato sa taong kailanman hindi pa nagkasala sa inyo. Nabuhay siya sa mundong ang kanyang ama ang sinisisi ng mga tao na walang alam sa pangyayari. Mga taong nagpasilaw sa kinang ng salapi dahil sa dilaw na diablong naghangad na maging hari. Ng bangungot niyang pinagdaanan ay muling nagumpisa at nagpatuloy na lumaban. Ninais na tapusin ng mga nasimulan na at hikain ng kanyang ama sa lupang sinilangan. At sa kanyang pagbalik inihalal ng taong bayan, naging gobernador, naglingkod sa sariling bayan. At sa kanyang termino ay maraming nagawa, kaya't minahal ng mga tao gaya ng kanyang ama. Mga pangyayari kailanman ay di ibinalita, pagunlad ng Ilocos kailanman ay di nakita. Asa ng pagiging patas mga tagapagbalita, ganyan kayo kabayas pagdating sa kanila. Grabe na, sobra na kayo, wala na bang natitira na awa dyan sa puso nyo? Lahat handa ninyong gawin, sirain lang ang pagkatao ng taong tanging hangarin maglingkod sa Pilipino. Kaya naman, tama rin na tayo'y na tayo'y nag-aalala, na tayo'y napapahala. Na dahil sa takot ng ating mga kalaban, na pinamumunulit lang tayo nakakita yung buong gobyerno, lahat ng kakayahan, lahat ng kwarta, lahat ng pwedeng gawin ay ginawa. Hindi sa isang kandidato bilang Pangulo, ginawa nilang pangkontra sa isang kandidato bilang Vice-Presidente. Ang inyong abang lingkod, bakit naman sila natatakot sa atin? Ang bait-bait pa. Wala akong kaaway. Nakita niyo naman, kung mura-murahin ako na kung sino-sino yan, kung atakihin ako na kung sino-sino yan, tayo ba'y sumasabay sa kanila? Tayo ba'y napipikon sa kanila? Hindi natin gawain yun dahil tapat ang ating paniniwala na tama ang ating ginagawa. Tama ang ating ginagawa para sa pagtulong sa taong bayan. Sinulat ko itong kanta upang mabaitin mo na ang lahat ng paninira sa kanya'y di totoo. Kung di ka naniniwala, may tanong ako sa'yo, kamusta na ang Pilipinas? Bakit nagkaganito? Tatlong dekada na nag-ari ang lahat ng mayayaman, habang mga tukha pa
patuloy na nangangamuhan. Basta noong Pilipinas nagpistulan ng basura, nagkalat ang krimen na talamak ang mga droga. At ngayong may taong nagnais ibangon ng bansa sa amot-saring paninira kanilang ginagawa. Ngayon sino yung totoong nagmalasakit sa bansa? Sila yung mga Pilipinong di nabibili ng pera at sa kanyang pagtakbo pagdeklara bilang Pangulo. Ngayon yung makikita di nabibili ang boto. Ngayon yung makikita ang tunay na pagbabago. Sama-samang magkakaisa lahat ng Pilipino. OFW working onboard cruise ship and by President BBM. Ikaw ang presidente ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Please run for President, Mr. Bongbong Marcos. Please run for president, Mr. Bongbong Marcos. BBM ang presidente namin. Please run for president, Mr. BBM. Sa Kuala Lumpur, Malaysia, si Bongbong Marcos ang presidente namin. BBM, ikaw ang presidente namin. BBM, ikaw ang presidente namin. BBM, run! Please run for President BBM. Mr. Bongbong Marcos, please run for president. We are eager for real change. Diyan lang. Dito. BBM lang malakas. Yaman mo, yaman. Good morning guys. Motor kit ni Bongbong.